Diretso na agad tayo dito. Audience targeting strategy number 6. Exclude other sellers. Alright? Kasi nga naman guys, no, ayaw mo makita yung ads mo ng ibang sellers. By the way guys, nabalitaan nyo na ba yung yung tinatawag na piracy, leads piracy or cannibalism. Have you heard that? Guys? Hello guys, narinig nyo na yung leads piracy? Not yet, sir. Yes. Nice, yeah. Sorry, sino nakarinig na? Yeah, iba, hindi pa, iba, yes. Can you explain it, sir? Sure. Ano yun, guys? Narinig ko lang din naman yun. Meron daw ibang seller, ang ginagawa nila, instead na mag-ads, inaabangan nila yung ads ng other sellers, like their colleagues. And then, inaabangan nila para sila mga buhaya, no? Inaabangan nila yung mga nagko-comments. Tapos din-DM isa-isa. I don't know, siguro may offer sila na something na you cannot, hindi maindian or what. Pero yun ang behavior nila. Kaya siya tinawag na lead piracy. Pinapirate nila yung leads na hindi naman para sa kanila because they DM. Although pag tiniyam mo kasi yung tao na nag-comment, hindi yan automatic mababasa ng tao. Nasa message request yan. Nasa tao na lang yan kung babasahin. But it's a bad practice. Sniper. Yan, maganda yung sniper. So, engineers. Para sila mga sniper. Hopefully, walang ganyan sa inyo, no? Because it's bad for the industry. Now, we cannot avoid kasi pag may good guys, palagi may bad guys, no? Hopefully, kayo yung good guys, which is SMDC good guys. The only way we can do is to protect ourselves. Yeah, hindi maiiwasan. We can protect ourselves. Meron tayong mga pwedeng gawin, which is yun na nga, exclude other sellers like you. So, ganoon lang naman. Oy, eto si Lyra, ang ginagawa niya. Guys, sino dito nagdi-delete ng comment? Aside from Lyra. Because of the fear na baka ma-pirate. Guys, meron ba sa inyo? Sino pa dito nagdi-delete ng comment? Alright? Madami-dami pala, no? Actually, nagdi-delete, nag-hide the comment. Yeah, delete or hide. Marami ba? Alright. Sige guys, which is yun talaga, instant yun, no? Pag hinide mo na, hindi na makikita ng other seller. Right? Yun nga lang guys, or hindi ko makita yun. Guys, i-consider nyo rin yung ad quality, Yeah, if you hide the comment, you delete the comment, automatic, hindi makikita ng ibang seller. But another thing to consider is the ad quality. Yung mismong quality ng ads nyo. At yung ads quality, nagiging mataas yung quality ng ads kapag maraming engagement, maraming conversion. Pag sinabing conversion, in this case, ang conversion natin, message, maraming nag-i-inquire. Aside doon, maraming engagement like likes, comments. Alright? Pag maraming ganun yung ads nyo, you will get a high quality ads. Alright? Now, pag dinelete natin yung hinide natin yan, syempre opposite mangyayari instead na maganda yung ads natin. So, dalawa yung reason kaya kailangan nating padamihin yung comments. Not delete, not hide. Number one, because of the social proof. Like, pag marami nag-likes yan, marami nag-comments yan, doon talaga yung yun yung maganda sa paningin ng mga nag-i-inquire. Like personally me, no guys, sabi ko nga, hindi pa naman ganun katagal tong business na to, no? I just started it last. Bago mag-ECQ sa Manila, like March, nag-resign ako right away because I was, kaka-birthday ko lang, age 30. So, in-start ko to approximately mga 6 months, 7 months. The reason bakit siya nag-boom, I'm nobody in real estate, hindi naman ako nagbebenta ng real estate. Ang pinaka talaga, naging tawag dyan, yung talaga nag-boost ng ng business is, meron akong one good ad na inabot ng like 1,000 comments,
1,000 likes. Ang daming engagement. So doon ako nakakuha talaga ng maraming estudyante because unang-una nakikita ang dami nagko-comment, dami nagla-likes, and then mas mababa yung cost ko. So ipunin niyo yung likes, guys. Same with you. Hindi man kayo nagbebenta ng course, nagbebenta kayo ng real estate. Accumulate isa sa pag-aaral natin later or siguro tomorrow, how to accumulate social proofs, how to accumulate likes and comments. So ang ginagawa ko sa mga nagko-comment sa akin, although I don't have the challenge like yun na nagpa-pirate, wala namang ganun sa industry, no. Ang ginagawa ko, pag may nag-comment, nagme-message ako right away, especially kung online ako. Nilalike ko yung, ganito ginagawa ko. Ganito rin gawin nyo, guys. May magko-comment, i-like nyo yung comment, reply kayo sa comment, i-message nyo yung comment. Tatlong bagay, Like nyo yung comment, i-message nyo, reply kayo sa comment. Kasi ano yun? Additional 2 engagements yun. Diba? So, di ba meron diyang number of comments? Additional yun sa comments, yung comment nyo. Alright? Meron dun guys sa Ads Manager, makikita nyo na yung quality. Siguro tomorrow, pakita ko sa inyo sa monitoring. Alright? But then again, aside sa quality, yun yung social proof. Monkey see, monkey do. Pag yung ads mo marami nagla-likes, mas mataas yung gusto niyo, di ba, mataas yung chances na mag-inquire sila. Instead na mag-focus kayo sa like ng page, mag-focus kayo sa like and comments and engagement ng ads. Kasi yun yung una nila nakikita. Nakalagay dyan kung ilan nag-like, ilan nag-comment eh. Alright? So yun, kaya medyo masakit, no? Wag yung munang i-delete, wag yung i-hide. Instead, ang best practice talaga, mag-reply kayo agad. Para first impression, eto guys, this is fundamentals, nabanggit ko nga sa Chicago Bulls, yung mga fundamentals na ginagawa. One of the fundamentals na talaga makakatulong sa conversion nyo is by just replying ASAP. Alright? Huwag yung patagalin yung leads kasi na-expire din yan eh. Para yung mga para yung sabi ko, leads are like grocery items, they also expire. Pag pinatagal niyo yan, guys, hindi lang araw pinag-usapan dito. We're talking about minutes. May mga pag-aaral na it's just 5 minutes. Alright? You can check this out. Yung pag-aaral sa mga quality ng leads, kung gaano katagal ka dapat mag-reply. Alright? Mabilis lang yan. Just minutes, no? Pag matagal ka mag-reply, ang pwedeng mangyari sa leads mo, mainip. Kaya nga na-expire eh. Alright? Mainip sila since hindi lang naman ikaw yung nagbebenta ng SMDC. Alam nilang merong iba, nakita lang yung ads nyo, nagustuhan niya yung instead na sa'yo mag-inquire, maghanap siya ng ibang seller. And then nakita niya nga, yung masakla pa, may nag-pirate, may nag-message. Kaya mas wala na, no? But kung naka-reply ka agad, you make a good first impression. Alright? Pag naka-reply ka agad, ang feeling nila, kasi hindi na naman bago yung mga ahente na, sorry for the word, yung mga pinapabayan yung kliyente, di ba? May mga ganun eh. Like, pag nakabenta, tapos na, no? Paala ka na dyan kung hindi ka ma-approve sa loan. But common common knowledge yan. But kung makapag-reply ka agad, alam mo yon, they would think subconsciously that I can rely to this person, no? Kasi ang bilis niya mag-reply. Pero kung matagal ka mag-reply, no? Opposite. Tagal naman mag-reply nito. Alright, baka ganito rin to pag kailangan ako, no? So yeah, going back, number 1, you can do reply ASAP, reply sa comment, reply sa message para maraming engagement. Pangalawa, etong turo ko ngayon. You can exclude, click exclude. Alright? You can exclude other sellers. How? You can exclude sellers based on their employers. Like you type here SMDC. SMDC. Pag hindi lumalabas, ayan, employer. Ayan. Ibig sabihin yan, ini-exclude ko na lahat ng kabaro ko sa SMDC. Hindi lang yung mga sellers, pati yung mga accountant, pati yung mga, marketing. Basta lahat ng ang nilagay nila sa profile nila, katrabaho sila sa SMDC, ini-exclude ko. Yan. Which is yan yung una mong kailangan exclude. Kasi kung nagbebenta ka ng SMDC, yan talaga yung, honestly guys, no?
ang pinaka-competitor nyo dito is yung kasama nyo sa live. Di ba? Because you're selling the same project and you have the same terms, you have the same privileges. Okay? So you exclude them. Kung nasa DMCI ka, alisin mo yung mga taga-DMCI. Huwag interest ha. Kasi pag sinabing interest, kasama na rin dyan yung mga potential buyer. Mix yan. Interesado. Ang i-exclude nyo guys, palagi employers. Lahat ng, hindi ko masabing lahat nagtatrabaho eh. Kasi depende to sa user input. So lahat ng tao nang in-input sa jobs nila or employers is DMCI or SMDC. Alright? Meron din ditong Alveo. Okay? Meron ding alam niyo yung Remax? Narinig niyo na ba to? Remax. Have you heard this? Employer. Real estate din yan, guys. Meron ding ano dito, may isa. Hindi lahat kasi ng developer nandito eh. Ito lang yung meron. Meron pang isa eh. Ayun, Ayala Land. Alright? Again, employers lang ang ano nyo. Alright? Based on my knowledge, no, yan lang yung available. Walang Phil and Best, walang Robinsons. Depende sa size ng company. I mean, depende sa dami ng tao na naglagay na yan yung ano nila, employer nila. Pwede rin kayo mag-target based on their jobs. Ano ba yung job titles nila? Ito, tanggalin nyo to guys. Kasi maraming ganito. Property specialist. Yun nga lang, wala pa ditong international property specialist, no? Siguro, konti pa lang kayo. Alright? Baka konti pa lang ang ang international property specialist. Wala, meron dito, type nyo, ganito lang para mabilis. Browse, demographics, work, job titles. Magsimula kayo sa real estate. Hanapin nyo lahat na nagkatrabaho sa real estate. Real estate broker, sales, type nyo sales, agent, commercial, lahat yan, lahat na related sa real estate. Tanggalin nyo lahat yan. Unless meron kayong mga buyer na seller dyan, may ganun ba? Ang bumibili sa inyo, mga ahente rin, may ganun? Rare yun. Pero kung ganun, di huwag nyo ano. Sorry Mark, saan mo ginagamit yung real estate agent and broker? Saan mo siya ginagamit? Meron dito real estate manager, real estate consultant. Yan, lahat yan guys. Tanggalin nyo lahat yan. Unless may kliyente kayo na ganyan yung trabaho. Meron pa isa. License. Ito maraming ganito. Real estate broker. Explore nyo lang guys kung meron pa kayong makita ibang jobs, no? Pero hindi lahat ng jobs nandito eh. Nice. Yeah. Yeah, that's good, Mark. Exclude them. And then the rest, ito pang ibang to. Pati yung mga SMDC, Ayala Land. Alright, explore nyo guys ako. Meron ako na miss out na jobs kasi hindi lahat lumalabas dito. Meron pa isa yung national broker or national real estate. Ay, ganun eh. Ayan o, employers. And then, ito, one more thing guys. Ito, based on experience na to, ito mga exclude ko ng mga tao na to, no. Alam nyo guys yung ano, alam nyo guys yung Krusty Krab? Kailan nyo guys yung ano, Krusty Krab? Yung company na Krusty Krab? Narinig nyo na yan? Yung mga Jejemon, sir?
Ikaw nagsabi niyan ha, hindi ako. Alright? Yung kay Kala ano ko yan. SpongeBob. Yun na nga. Meron pa Yung isa sa yung... puso ko, sir. Ha? Ano yan? Ano yan, Yung sorry? working sa puso. Working sa? Hello? Si Dira ba yun? Yung nag... Sorry, come again. Facebook apps, guys. Tanggalin niyo yan. Ano pa? Meron pa kayong alam na ano, ibang jobs? Ayun, yeah, Jocelyn. Eddie sa puso mo to be exact. Eddie, type yung Eddie sa puso mo. Ayan o, employers. Sabay, sama nyo na rin yung schools, tapos yung jobs. Marami yun eh. Hindi ko na isa-isa. Ang dami niya. Maubos oras natin. Jobs, schools, employers, yon. Magkakahalo yan. And then meron pa yung Wattpad. Marami yan eh. Meron pa kayong ma-suggest. Meron pa yung mahilig sa League of Legends. Yan. Marami yan, guys. So, ang gagawin nyo, guys, pag may nakita kayong ganyan nag-inquire, nakita nyo yung trabaho, tapos nakita kayo ng patterns na pag gano'n ng trabaho na nag-inquire, medyo hindi ganun kaganda yung quality, di i-exclude nyo. Alright? And then finally, guys, ito, also a one of the best practice ninja tricks is you wanted to have an evergreen campaign, especially pag ganyang karami yung audience. Ang gusto natin, guys, is evergreen yung campaign natin. So, continuously naghahanap siya ng mga fresh people, bagong tao to show our ads. How do you do that? Have you heard evergreen, guys? By the way, narinig niyo na yung concept ng evergreen ad? Have you heard that? Not yet. Nice. So, pag sinabing evergreen ad, parang hindi naluluma yung ads nyo. So, how do you do that? Kailangan mo siyang ipakita sa bagong tao, no? There's some ways to do that, no? Ganito lang, simple lang.